Isang paglalakbay na higit pa sa pangkaraniwan. Mula sa malamig na haplos ng hangin sa karagatan, first time ko pumunta dito sa Tondaligan. Hanggang sa mainit na yakap ng mga manggagawa. Anong susunod na panday? Tiyak na sulit ang iyong masasaksihan 300 siglo ng debosyon at ng work of art. Ako si Jan. At ako si Zel. And we will tour you to an unparalleled adventure with us, your Kambal Travelers! Bongbong is the best! Itong mga nahuli nilang mga seafood ay dito galing mismo sa coastal area nila dito sa San Fabian. Cheers! Here's to new beginnings, to endless adventures! Dito lang sa Ganda mo, Pangasinan! So beautiful! Banayad na hampas ng alon, makapigil hiningang boat rides, at mga bagong huling lamang dagat. Iyan ang binabalik-balikan rito ng mga turista sa beach ng San Fabian. San Fabian Beach is a lively hub of commerce and leisure, where the community comes together to celebrate the rich and boundless beauty of the sea. Nagkakahalaga ang bawat cottage ng 300 pesos hanggang 1,000 pesos. Depende sa laki at sa araw kung kailan mo nais pumasyal. Kaya po namin to binabalik-balikan kasi maganda po yung place niya. Dito po kami bumabalik-balik para maligo. Kaya guys, try niyo po dito sa San Fabian Beach. Mag-enjoy po kayo. Kasi galing kami ding Pasurubio. Accessible naman siya. Ay, yung dagat, medyo safer sa mga bata kasi hindi siya ganun kalalim. Oh my God! Alon! Nasaan, girl? Baka magpalaki! Ate, magkano po yung salbabida niyo? 150 po yan, ha? 150? Pwede po i-try? Alam mo kung ano to? Donut to. Hindi. Bulong to. Ay, ganun ba? Thank you, Kuya. You're the best. Cheers! This is why we live. For moments like this. This is why we live. Hi! Hi kayo! Marami dito, sobrang dami. Moments like this. Sa tabing dagat, may mga nakahilerang food stalls na nagtitinda ng mga coastal delicacies tulad ng freshly caught seafood at ilang tropical fruits. Kuya, magkano yung tinda niyo dito? 300 po. Ito po, ano pong tawag dyan? Yellowfin. Yellowfin tuna. Saan po dagat pinuhuli? Diyan dito sa Dito rin sa San Fabian. San Fabian.
Ayan, nakakatakam, di ba? At itong mga nahuli nilang mga seafood ay dito galing mismo sa coastal area nila dito sa San Fabian. Tama, di ba, Zel? Yes, perfect ito para sa mga family na nandito sa San Fabian. Pwede silang bumili dito para lutuin habang nagtibo sa dagat. True. Moments like this. Ilang minutong lakaran lamang mula sa beach ay matatanaw na itong simbahan. A side trip that you can add to your itinerary when visiting the town of San Fabian. I'm holding steady for you. I'm holding steady for you. Welcome to the sacred haven of history and faith. Here, within these holy walls, 300 siglo ng debosyon at ng work of art ang nagsanib puwersa upang makalikha ng isang sanktuaryong lugar, ang simbahan ng San Fabian. One of the oldest churches na itinayo taong 1718 at ilang trahedya man ang dumaan, nananatiling matatag ang pundasyon ng simbahan. Gayon din ang pananampalataya ng mga deboto ni San Fabian. Kasi ito, 1716 ang foundation nito. At ang original nito kasi is bakasyunan ng mga Dominican priest dahil malapit sa dagat. Itong simbahan na ito, it is made of bricks. Makikita naman mga bricks ang nandiyan. Guys, alam nyo ba, nalaman ko lang kanina na ito palang mga bricks nito, yung mga pinaka-original din na ginamit simula nung itinayo itong simbahan na ito. Ang tibay, di ba? Sa loob ng simbahan, may isang banal na pook na naglalaman ng namumukod tanging sagisag ng pananampalataya ng mga Katoliko. Ang relic ng kanilang patron na patuloy na pumapatnubay sa mga deboto. Lahat ng mga santo naman, tinutularan natin ang kanilang pagkabuhay, becoming examples for their good life. Kaya ito ang magiging inspirasyon natin sana at magpapalakas sa atin ng ating pananampalataya at sa mga parishioners, no? Siyempre itong simbahan natin, Colonial Church, no? We have been maintaining and sana yung pagbibisita rin natin sa ating simbahan ay lalong lalakas ang ating pananampalataya. Isabuhin natin, we put into practice what we have believed, and yun ang mas mahalaga sa lahat ng mga naniniwala. With its gold and white linings and timeless walls of Tisa, the San Fabian Church continues to be a home to every Christian who seeks hope and healing in these trying times. Lahat ng bigat na nararamdaman, gumagaan kapag narito ka sa simbahan ng San Fabian.
Dito sa bayan ng Pusurubio, mukhang mapapasabak yata tayo sa bigat na pisikalan. Dito, ang pagbuo ng mga espada ay isang sining na ipinamana mula sa mga nakaraang henerasyon. Sa bawat paghasa ng bakal, matutuntun natin kung paano ito hinuhugis upang maging simbolo ng lakas at kagitingan. Apo yung mga produkto po namin, sa mga kliyente po namin, sir, meron po yung mga collectors. Dito po sa Pinas and then siniship abroad po. Blade enthusiast, sir, karamihan din po. Meron din po yung bulk orders, ganun po. Tapos, mostly kasi, sir, mga customized po yung mga ginagawa namin. Ngayon po, nakakatulong po sa amin, sir, pamilya sa mga workers po. Isa ngayon po, malaki po yung kita, maganda po. Maganda po yung daloy ng negosyo. Mabadali na lang kasi sa amin kasi mas nagsimula kami ng matagal ng panahon. Kami po yung nagsusupply noon ng kung napanood yun yung mga Barbarian, mga Viking, mga Lord of the Rings. Kami po yung galing po dito. Inahati namin yun, hinuhulma hanggang sa makuha yung talagang hulma ng gusto mong gawing sword man yan o bolo, mga gano'n. Ang sword namin dito, sir, talagang before na lumalabas dito sa amin, sa production namin, talagang see to it na talagang siya ay nasa good condition at hindi mapapahiya yung gagamit o bibili ng produktong ito. Yan, so dito natin masusubok yung lakas ko kung kaya ko nga bang buhatin yung espada dito. Wow, ang haba. Kaya ko naman siyang buhatin. Anong susunod na panday? First time ko makakita ng ganito kahabang at kabigat na espada. So, kaya ko naman siyang buhatin. Sobrang talim niya and dati nung bata ako, laruan lang yung hawak ko pero ngayon totoong espada na yung hawak ko. Sa mga pader ng pandayang ito, naging saksi ang kalakasan ng Pangasinense craftsmanship. Dahil ang bumidang espada ni Coco Martin sa teleseryeng Ang Panday ay mula rito. Sa amin po, talagang pag nagtatrabaho po kami, binibigay namin yung puso namin na sa trabaho namin, talim ng isang obra. Dito sa bayan ng Mangaldan, ating tikman ang pinagmamalaki nilang bongbong. Oo nga, ang bigat ng espada kanina, parang gusto ko na rin tuloy magpabigat ng tiyan. Tara, tikman natin!
Langhap na langhap ang aroma ng bungbong sa bawat kanto ng Mangaldan na siyang nagbubuklod ng mga pamilya sa hapagkainan. Masarap ang bangbang namin dito sa Mangaldan. Maliban dun sa bongbong, medyo malalaki yung cut niya kesa dun sa pigar-pigar ng dagupan. At the same time, ang pangalan niya kasi dati is bongbong dito sa Mangaldan. Nung na-adapt ng dagupan, ang ginawa nilang, ang tawag nila nun is pigar-pigar kasi hindi nabaliktad nga sa ibig sabihin noon. Dito yung talagang katayan ng mga kalabaw dito sa Mangaldan. Kaya dito nang gagaling yung supply ng every bayan dyan, San Jacinto, Dagupan, mostly na Dagupan, dito rin ang gagaling lahat. Siyempre, mas malasa yung karne ng kalabaw. In 2012, Mangaldan held the title of owning the best car beef in the world. Araw-araw nagkakatay ng kalabaw, kaya sure na laging fresh ang ginagamit sa pagluluto ng bungbong. Ang kalahating kilong order ng bungbong ay nasa 320 pesos at umaabot ng 600 pesos ang isang kilo. Sa every gabi po, ang napapubos namin, 25 to 30 kilos every night. Pero pagka 20 kilos lang yung naubos namin, medyo mahina na yun. Kumbaga parang around ng Monday yun, Monday, Tuesday, until Wednesday. Pero pagpasok ng Huwebes hanggang Sunday, nasa 25 yan to 30 kilos ang napapaubos namin araw-araw dito sa pwesto. Pero most especially, ang pinakasikreto talaga dito is araw-araw kasi na merong katay yung kalabaw. So fresh na fresh yung kalabaw natin, pagkain pa lang, sariling lasa niya talaga. Woo! Food trip na naman! Ata! Masarap ang bungbong namin dito sa Mangaldan. Sobrang sarap ng bungbong nila kahit walang sausawan. Talagang malasa siya. Perfect talaga yung combination ng karne, ng sibuyas at ng gulay. Talagang nagkakaroon pa ng mas masarap na lasa. Bungbong is the best! Kalilat Pangasinan! Sa milk ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Nakakaya at natuto na. Nakakaisa kaya di na matutumba. Ganyang kalakas ang Pinas kasi walang iwanan. Tuloy-tuloy na ang saya. Buong pamilya magpa-booster na. Siguraduhin updated ang inyong proteksyon. Magpa-booster na! Pinas lakas sa Healthy Pilipinas. Isang mensahe mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business.
Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Matapos matikman ang bangbang dish crafted from nature's bounty, ngayon naman, ating alamin kung paano pinagkakakitaan ng mga Tagalawak ang kanilang pagiging malikhain. Nagsimula kami noong 2020. Gumanda na rin po dahil may account na rin po kami nakikita na sa iba't ibang lugar, ganon. Sa isang buwan may nakikita po akong 8K. Nakakatulong din po, malaking tulong po. Basta tiyaga lang po. Sa mga nakakakilala na po na ano namin, visit lang po kayo dito, pumunta lang po kayo dito sa Kalawagan, Lawak. Quality po yung gawa namin, wala po kayong masasabi, talagang quality po. Para sa akin, maganda rin ang may furniture dito. Katulad sa akin, nakabili ako ng ano nila, ng ginawa nila. Nakakatulong sila sa mga tao dito. Lumalawak na nga ang paggawa ng furniture dito sa Pangasinan at nakarating na dito sa Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Who would have thought that from raw wood, classic pieces of art would emerge? Behold, the heart of a true craftsman. Ang mga pangunahing uri ng kahoy na ginagamit ay Melina at Nara. Ngunit, depende sa tipo ng customer. Lumilikha rin sila ng mga furniture set gawa sa mahogany at mangga. Kuya, quality check. Oh, sige, quality po sir. Yes, you're the best. Pasok kayo, li kayo. See, ito po ang pangmayaman naming sala set. Ayan. Feel na feel ang pagka-mayordoma. Dito po nakakabenta ako dito. Minsan di pare-pareho. Minsan 28, 30 to 35, ganon. Kasi may kutsyon, may glass, may center, may side table, ganon. Ito naman po sa sala set, depende din. Nakakabenta ako dito minsan 18,500 to 24,000 ang isang set. As the David's farewell, it imparts a solemn promise of a new hope. Kaya't tunghayan natin kung paano kulayan ng malaginto at rosas na canvas ang kalangitan dito sa Tondaligan. So beautiful! Tayo sa Japanese garden. Sa kahabaan ng Baywalk ay matatagpuan din natin ang Japanese-Philippine Friendship Garden, kung saan maaari tayong magpahinga habang pinagmamasdan ang magandang tanawin ng karagatan. Ito
Ito ay itinatag sa pagkakawang gawa ng mga Hapon noong Agosto taong 1975 bilang paggunita sa mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay noong World War II. Dito sa Tondaligan. Ayun, ang daming tao kasi ang ganda ng lugar. Katulad ng Lingayen, dito sa Dagupan, mayroon din silang ipinagmamalaking baywalk. Pwede kang mag-bike, mag-jogging, maglaro ng sports, at syempre, hindi pwedeng mawala ang paborito nating food trip. Okay guys, so balita ko meron din daw silang food park dito sa Tondaligan. So, tara, puntahan natin. May mga samot-saring merienda pwedeng pagpilian sa abot kayang presyo. Tara, libutin natin. Mapapa-food trip ka talaga dito dahil sobrang dami mong choices gaya ng pares, mga inihaw, at hindi magpapahuli ang mga refreshing na palamig. Sobrang solve ka dito dahil mura lang din ang mga bilihin. So yun guys, may nadaanan din ako dito. Hindi lang pala pagkain yung binibenta nila dito. Meron din silang mga bracelets and anklets. Uy, ang cute! Ayan. So kung nagawi kayo dito guys sa Tondaligan, pwede kayong bumili para makatulong kayo kila kuya. Thank you po! Di makakaila na kaya dinarayo at tinatambayan ito dahil bukod sa maganda nilang dagat, kaabang-abang din ang view ng sunset na talaga namang inaabangan ng mga bumibisita dito. Here's to new beginnings, to endless adventures! Pangasinan is a province where nature and culture unite. It is a place of extraordinary beauty and endless experiences. From the sword making in Puzurubio that continue to forge legacy that connects the past to the present. The San Fabian Beach that boasts of soft powdery sand and clear inviting waters, making it a perfect destination for beach lovers. As the day draws to close, don't miss a chance to witness the breathtaking sunset at the Tondaligan Beach. It is a moment of calmness and pristine beauty. Talaga namang maganda at mayaman ang Pangasinan. Napakaraming magandang pasyalan, nakaka-inspire ang mga locals nating negosyante, lalo na sa natunghayan ko sa Puzurubio at sa Lawang. At may pagmamalaki pa natin ang produkto at kultura ng ating probinsya. And if we would like to seek for serenity, isa sa mga magandang aking nasubukang pasyalan ay sa San Fabian Church, San Fabian Beach, at ang Tondaligan Beach sa Dagupan City, na may peaceful environment, mesmerizing view, and friendly locals, which gives me a positive vibe that is good for my heart and for my soul. At ang aking pinakapaborito ay ang newly discovered ko na pinagmamalaking dish sa Mangaldan, na masarap balik-balikan. Bangbang, you're the best. Pangasinan is more than a destination. It's a place where nature's beauty harmonizes with the richness of culture and where the province heart beats with the spirit of its people. Kung nais niyong pumasyal sa Pangasinan, tara na!